Naimbag nga malam, naimbag nga bigat. Kanaimbag nga rabi sa di naman nga. Yan tayo nga lubong. Pili kayo noon niya kanya yun. Welcome back to my YouTube channel. Hello, ngayon nandito ako sa garden ko. It's holiday, so dito ako sa garden ko. Pakita ko sa inyo. Ngayon lagay ako ng coffee powder. Ayan siya, oh. Galing sa trabaho. Ayan siya. Ayan. Ayan siya, oh. Coffee powder. Protein. Ayan, maglagay tayo ng fertilizer kasi ang ginagamit kong mga fertilizer is organic. Lagyan ko muna siya bago ko diligan. Kawawa naman sila, guys, kasi yun nga, sobrang lamig. 7 degrees last day last time, the day before yesterday, and yesterday, today is 9 to 10 degrees. Ano yan, kinakain pa siya ng kuno. Oh, kinuha na ng ibon yung uod niya. Maglagay tayo ng coffee powder. Galing to sa nga pala sa trabaho ko. Ayan. Para organic siya. Totally organic. Ano to? Ayan, lagyan natin silang lahat. Yan ang ganda niya. Ito naman yung nag-iisang talong. Yung nag-iisang talong na binigay ng friend ko. Ayan, oh, mayroon na siyang dahon. Sabi niya mas maganda raw dito na paglagyan sa garden niya. Kasi hindi siya marunong daw mag-garden. Ayan. Lagyan natin dito. Ito yung kamatis. Ayan.
Tapos, pagkatapos nyan, magdilig tayo. Kuha ako sa ilog. Ako sa ilog. Magsalok tayo. Ayan. Merong pipes. Yung tubig na wasa. Kaya lang, preparasyon ko yung manguha sa kan para wala siyang chlorine ba. Kuha ako sa ilog. Stream lang siya. Ayan siya. Yung ilog. Ito siya. Basta matagal na walang ulan, ganyan ang itsura niya. Ayan siya. Meron siyang mga isda. Isda! Labas! Saan kayo? Malamig din sila. Ganda ng ilog. Kabigat. Ganyan ko sa dilian, malamig kasi. Pag dinirect mo sa kon nila, parang nasusunog yung kon nila, yung nasagi yung kon nila, dahon. Pag nabasa yung dahon nila. Hindi masyado, parang ice pa. Ganyan ang itsura niya. Bulaklak ng tumatong. Bilisan yung mamulaklak. Kawawa naman kasi kayo. Palagi kayong nakakainkanto ng
tropical weather. Kung anong weather. Mahangin, walang ulan, malamig, na mahangin. Ganyan kung paano ko siya diligan. Yan guys, ito na nagtatapos ng aking video. Please like and subscribe. Thank you. Bye!